cakes. Good morning kay Madam Annie Gonzalez. Ayan, one of the active distributors ng MHC. Ayan, sir, naka-live na tayo ngayon, di ba? Si Kuya dyan sa DCJB nag-contact sa akin. Naka-live ka na. Ayan, naka-live na po ako, Kuya. Okay, so thank you. Siyempre, naka-live din tayo ngayon ba sa official Facebook page din ng DCJB News Online at ipapakinggan tayo sa radyo. Kamusta naman yung mga nakaantabay na ngayon, di ba? Sa mga walang pasok, though syempre may mga ginagawa sila, yan, nakaantabay dito at nakakikinig. So, kung ano man yung pinagkakabisihan natin this morning, iba tulog pa, diba? Sana oils, diba? Kahit na off, yan, work. Anyway, so, enjoy na lang din sa mga magkakape ako. Sa mga nagkakape sa ngayon, yan, ano pa yung mga ginagawa? Naglilinis, iba general cleaning, iba nagluluto na. Kung ano man yung plano natin, or yung iba na galing sa simbahan. Ayan, kung ano man yung plano natin today, di ba? Rest is the good choice para sa mga working peeps. Good morning kay Madam Annie Gonzalez of Barangay Basud, Bakakay, Albay. Ayan, near St. Lima Parish. So, available din po sa kanya yung mga products ng MHC. So, kahapon, di ba, nagkaroon naman tayo ng free MHC training program for distributors and our members. So, yan, last na po yun na schedule na umaga. So, sa susunod is coming Wednesday pala, this coming week, March 8, will be our opening for our new marketing program na ilo-launch, diba, this Wednesday, that's March 8. And then, syempre, start na din po yan. From Wednesdays to Saturdays will be our orientations and trainings sa ating mga members and distributors. So, ever na hindi pa kayo nakakapag-attend dyan, so yan, meron na po tayong pwede kayo makapag-attend na. Kasi Wednesdays and Saturdays na po yan. Okay, watching with Madam Nora Valenzuela at Barangay 2, Bakakay. Available all MHC products. Ayan, amazing for them. Diyan kay Madam Annie Gonzalez. Ito yung contact number ni Madam. Ito po ha, 0948 159 7709. Again, yung contact number ni Ma'am Annie Gonzalez, 0948 159 7709. Okay, so contact na naman po kayo sa kanya. Ayan, advance happy birthday. Thank you. Thank you, Madam Annie. Ayan, punta po kayo ha. I'm sure naman pupunta ito kay Madam Annie. Kasi every year, siguro ko nakaka-present sila. Ayan, present sila sa birthday ko. Ayan, siguro last year yan. Last year, the mga nakaraang years, diba, present din sila. So, thank you. Okay, so ito yung contact numbers ni Doc Joey sa Smart, 0998 975 8121. Again, 0998 975 8121. And sa Globe naman, 0917 853 8933. Okay, so nakuha na yan. Kasi wala ngayon naka-flash dito sa natin, di ba? Na tayo, direct live tayo ngayon sa phone, kaya wala tayong malagay na doon yung parang naka sa screen, di ba?
Remote ko lang yung mga naka-flash sa screen. So, wala tayo dyan malagay dito. So, direct tayo sa live. Okay, so maya-maya, ang ita-topic natin is about bukol. Ayan. Bakit nga ba nagkakaroon? Ano yung mga dahilan? Bakit may bukol sa tiyan ang isang tao, or yung tinatawag na abdominal mass o lump? Kasi iba-iba po yung mga sanhi po niyan. Then, yung sintomas same. Pero iba-iba yung mga pinagmulan or sanhi kung bakit meron na bukol or abdominal mass sa tiyan, diba? Or lump. Okay, alamin natin yan at paano makakatulong sa atin yung products in a natural way, diba, na walang operasyon na gagawin kasi natural po tayo. Food supplement. So, ano yung dapat ninyong gawin if ever na nalaman nyo, diba, na meron kayong ganyan. So, mamaya po yan. Then, yun, mga announcements lang muna tayo. So, para sa mga ating members, yan, pwede po kayo mag-upgrade, or kung hindi naman, that's okay kasi we have naman yung dating system. Mag-work pa rin po yan. Then, sa mga new members po natin, so, maganda yung mga packagers na i-offer naman po sa inyo ng company. Then, at the same time, of course, makakatulong sa inyo para to earn, di ba? Ang maging income natin ito, then hindi lang maging extra, kundi maging main income. So, maraming mga pamamaraan para syempre tayo ay, diba, kumita and at the same time, gumaling, diba? At matulungan ng products, ayun yung pinaka-importante. So, matulungan in a natural way, kung ano man po yung mga health concerns natin. So, ipa-consult nyo lamang yan kay Doc Joey para mabigyan tayo, diba, ng advices kung ano yung gagawin natin at syempre mapaliwanag sa atin kung paano makakatulong yung amazing products. So, manood po kayo ng mga previous live streamings natin kasi may mga topics po tayo dyan for every episodes, diba? At syempre, dyan natin pinapaliwanag din kung ano yung mga naibibigay, bakit siya nakakatulong sa particular health concern na yan, diba? So, kahapon discuss po natin, diba, yung about sa alta presyon or high blood pressure. So, yung high blood pressure or hypertension, diba, yan yung usually sintomas ng sakit sa puso, diba, at pinagmumulan pa ng iba pang mga sakit. So, yun, kapag palagian din na meron ka ng alta pressure or high blood pressure, hindi mo na siya na-control, yan, it can lead to different complications. Ayun, si Ma'am Cora, nakatutok na din. Hello kay Madam Cora Cornell. Amazing morning. Yes, Miss Pretty Jelly. Happy morning, mga ka-amazing YouTubers. Ayan, kay Madam Cora Cornels. Ano yan? Nakalimutan ko. I think from Tambaco. Si Madam Cora. Tama ba ako, Madam Cora? Ayan. Oy, Madam Cora, magpaano ka na din dyan? Magpaano na din tayo? Meeting. Para sa mga kakilala mo dyan. So, eto din si Madam Cora. Palagi din po ito nag-a-attend ng ating free training program. Ayan, so hopefully marami naman siya ang ma-invite, diba, sa training. So, yung training natin, ano na po siya, alauna na yung pagkahapon, every Wednesdays. Okay, 1 p.m. libre lamang po yan kung kayo ay nakikinig, diba, at gusto pa malaman, makilala yung mga amazing products, pwede kayo mag-attend, walang bayad po yan. So, after na po yan, so ang libre na dyan, snacks. Okay. Libre na dyan yung snacks. So, attend po kayo kasi marami tayong matututunan. Kasi at the same time, hindi lang yung products yung i-introduce sa atin, even yung mga pamamaraan talaga para kumita. Kasi kung kayo ay nagtitake ng products or hindi pa kayo nakakapag-take ng products, diba? So, magagamit din po natin siya. Okay? Kasi, marami sa, diba? May mga kakilala
naman na tayo na kung actually, di lang sa may mga sakit, di ba? Kasi yun yung kinagandahan for prevention and for protection sa katawan. Doon lang nagkaiba sa dosage. Kasi ang dosage for prevention and for protection, yan, lowering dose niyan. Like, for example, once a day ng Mega 1 capsules, once or twice a day ng Miracles capsules, or once a day. Okay po yun for protection. Kasi, starting po yun. Pero, kapag may mga particular health concerns na, so dyan na po nagkakaroon ng dosages. So, twice a day, 3 times a day, ng Amazing Trio, or Amazing 4. So, usually kapag Amazing 4, yan yung kinakailangan ng agarang aksyon doon para sa mga complicated yung concerns, diba? Like for example, ito nga ang bukol. So, kailangan siya para hindi na maoperahan, di ba? Kung pinili nyo, it's up to you pa rin po. So, hindi kami nagsasabi na huwag na kayo magpa-opera. May po yan, may mga decisions din po yan kayong gagawin, di ba? So, hindi po kami nagsasabi na huwag kayo magpa-opera. So, as much as possible, hanggat kaya, di ba, subukan para hindi na maoperahan. So, it's up to you pa rin kung susubukan nyo or pipiliin nyo yung natural na pamamaraan. So, dito, hindi din po kami na ninilinaw ko din po na hindi din po kami nagbabawal or hindi po namin pinapaalis yung mga medications. Ibig sabihin, yung mga galing sa doktor. Okay, so hindi po kami ganyan kasi ito pa nga pinapaliwanag namin na even though nagte-take kayo ng mga medications, okay, at nagte-take kayo ng natural supplements galing sa MHC, yun po ay nakakatulong pa. Okay, bakit? Kasi we have our function na nakakaalis po siya ng mga toxins. So, kasabay na din po doon, okay, yung mga medications niyo, yung mga chemical residues po na nandoon, diba, sa mga ini-intake din po natin. So, yun, nakatulong pa, diba? So, wala din na problema na makaka-overdose ito. So, wala po tayong overdosage. Walang overdosage sa food supplement. Kasi mga po siya, mga natural po yung products. Okay, so again, hindi po kami nagbabawal, diba? Nasa sa inyo pa rin po ang desisyon kung titigilin nyo, diba? It's up to you. Pero dito sa company, hindi po kami nagpapaalis, hindi po kami nagbabawal, diba, na mag-take kayo ng mga medications or pagpatuloy niyo yung medications ninyo. Ang sa amin lang is kung isasabayan nyo ng natural supplements like our amazing products, much better. Kasi, yung mga medications ninyo, tutulungan po namin noon para maalis yung mga chemical residues. Okay? Nakuha ba yan? Kasi baka isipin nyo na, pinapaalis. So, no. And then, wag na magpa-opera. No. It's up to you pa rin. Kasi nasa inyo yung desisyon, di ba? Gaya din nga sa mga doktor, di ba? Yun, kung ano yung mas nakakabuti sa inyo. Okay, so, dito sa amin, options din po. Di ba? Kung, syempre, ibibigay yung the best na talaga sa pamamaraan na natural, dun kami makakatulong. Mag-i-intake lang kayo. Gawin natin na maging disiplinado din tayo sa pag-take ng products kung gusto natin matulungan. Kasi hindi lang siya for 1 week na mag-take kayo. Yan. It's part lang. Pero kung gusto nyo 1 week, huwag na kayo Kasi, syempre, yung 1 week na yan, part lamang po yan, di ba? Part lamang po yan na sa pagpapagaling. Kasi, yung process of healing, it takes time. It will take time kasi talagang hindi natin alam, di ba, kung kailan tayo gagaling, kailan ka magiging okay. Depende po yan sa katawan mo at sa concern mo. Okay? Kasi, syempre, depende sa kung ano yung health concern. Like, ito ngayang may bukol ka. So, it will take several months
para makita mo yung ano. Pero every month po yan, may mga ano po, may mga pagbabago din po yan. So, kailangan mo lang sundin yung mga dapat mong gawin para matulungan ka. Okay? Okay, so dito na tayo. Sa mga gusto magpakonsulta kay Doc Joey, again, 0998-975-8121 and sa Globe naman po 0917-853-8933. So, pa-share na lang ng ating live streaming, diba? So, hindi ko po siya na-share sa ating GC at sa mag-tag na lang kayo if ipopost niyo siya or i-share niyo siya. Okay, so ano ba ang bukol sa tiyan? Ano ba ang bukol sa tiyan? If ever na nakikinig kayo, ay sa may mga kakilala na merong bukol ang tiyan or tinatawag na abdominal mass o lump, makinig tayo kasi for awareness din, yan, kung paano tayo makakaiwas sa mga ganito din. Then, if ever na meron kang ganitong concern or nakilala ganitong may concern, paano natin sila matutulungan sa natural na pamamaraan. At ano yung mga gagawin? Yun din yung ibibigay natin dito, diba? So, kung ano yung mga dapat yung gawin, and dapat natin na gawin para din makaiwas, diba? Kung if ever wala tayo ng ganitong problema, so yun mas maganda. Paano tayo makaiwas? Then, kung hindi naman siya naiwasan, di ba? Paano na natin siya susolusyonan? Dalawang bagay lang kasi, di ba? Iwasan, then para solusyonan. Okay, yung pag-iwas, pag-solusyon. So, hello kay G. Bayaban, Dan Share at Care. Maraming salamat kay G. Bayaban. Okay, so ano ba yung abdominal mass or bukol sa tiyan? So, ang bukol sa tiyan o abdominal mass o lump ay ang hindi normal na pagtubo o pagkumpul-kumpul ng mga abdominal tissue sa alinmang bahagi po ng tiyan. Okay, ayan, may tumubo. Batay sa kung gaano kalala ang kondisyon, okay, batay sa kung gaano kalala ang kondisyon, maaaring makaranas ang mga pasyente na ito. Ito na yung mga sintomas na maaaring maranasan ng isang taong may ganitong problema sa tiyan. Okay, number 1 is pagtatae. Okay, pagtatae, pagtitibi. Okay, pagtitibi. Pagdumi na may kasamang dugo. Ayan, pag-ihi na may kasamang dugo. Ayan, so excuse me na lang sa mga sensitive dyan, diba? At sa mga kumakain or sensitive kayo sa mga ganito. Pero ayan, pagtaas o pagbaba ng timbang. Pananakit ng tiyan, yung pananakit na hindi mo na alam kung saan galing na sakit siya nagmumula. Ayan, pagkakaroon ng kabag, mabilis na pagkabusog, pagsusuka, pamamaga ng apektadong bahagi, then pagkakaroon ng lagnat. So kung ikaw ay nakaranas nito at palagian, okay, o kaya naman talagang visible na at na mamatian na, di ba? So simangaarag ka in, so magpa-check ka na. Again, yung mga sintomas na maaaring maranasan ng tao may abdominal mass o lump. Number 1 is pagtatae. Pagtitibi. Pagdumi na may kasamang dugo. Ayan, kung mayroong kasamang dugo, bantayan niyo din po. Then, pag-ihi na may kasamang dugo. So, hindi lang, diba, marami itong may mga causes din ito. So, one of the cause na din, diba, pag-ihi na may kasamang dugo, hindi lang like sa kidney, kung may problema sa kidney, meron din ito. Diba? Nang dahil sa may bukol kayo sa tiyan. Pagtaas o pagbaba ng timbang. Yan, nakadepende. Palaging nananakit yung tiyan ninyo. At ibang klase. Yun, diba? Ibang klase yung yung pananakit ng tiyan ko. So, actually, hindi ko pa ito naramdaman noon. Pero, bakit parang iba? So, yun yung kailangan yung bantayan. Ano bang klase yung sakit niya, diba? Palagian bang umaatake? Ayan, or bihira lang, abot-abot lang. Pagkakaroon ng kabag, okay?
Yan, pasin yung isa. Parang feeling mo busog na busog ka, diba? Tapos, yan. Mabilis na pagkabusog. Ayan. Pagsusuka, pamamaga ng apektadong bahagi. Usually kasi pag may naumbok dyan. Okay? Pagkakaroon ng lagnat. Karaniwang sanhin ng bukol sa tiyan ay cyst, cancer, o iba pang mga karamdaman. So, may dahilan kung bakit nagkaroon ka ng bukol. Diba? So, alamin natin yan mamaya. Maaari namang magamot o matanggal ang bukol sa tiyan, batayan rin sa kalagayan ng pasyente. Madalas ay mabagal lumaki ang bukol, kaya kung ito ay makapa o mapansin agad, mas mataas ang pagkakataon na magamot ito. So, yun yung kapag may mga unusuals kayo, 'di ba? May mga tumutubo sa kung nararamdaman niyo yung mga sintomas or nakakapanin niyo, 'di ba? Yun yung aksyonan niyo na. Upang masiguro kung ano ang sanhi ng bukol sa tiyan at kung ano ang mga lunas, dapat gawin. Ayan, maaaring sumailalim ang pasyente sa iba't ibang mga pagsusuri gaya ng blood tests, urine test, abdominal ultrasound, at iba pa. So, talaga the best is patingnan ninyo, di ba? Para makakonclude na kung ano man yung mayroon ka. Yun yung importante doon sa part na yun. Kasi, doon nga, di ba, hindi kami din na huwag kayo magpatingin. So, walang ganun sa amin. Actually, okay na dalhin niyo yung mga lab results ninyo sa para syempre mabigay din po sa inyo yung dapat yung gawin din at i-take din. Okay, so the best if ever na meron na kayong conclusion kung ano yung particular na health concern talaga. So yun nga dito, the best na test dito is what? Blood test, urine test. Kasi kung kayo ay, di ba, may dugo na yun, actually ganun talaga, kinukuha yung kalagayan din po ng dugo sa atin. Okay, abdominal ultrasound. So, ultrasound yan dito sa inyo. Para makita if ever na may namumuo nga na mass or bukol at iba pa. Ayan. So, depende po yan sa doktor niyo kung ano yung mga isa sa ilalim kayo sa mga tests, di ba? Mga posibleng sanhi ng bukol. So, bakit nagkaroon kayo ng bukol sa tiyan? Okay, ano ba yung klase ng bukol na yan? Magkaklase na yung tinitignan, di ba? Kung pwede siyang matunaw, di ba? Pwede siyang, bakit nagkaroon ka niyan? So, alamin natin yan. Number 1 is sabi daw dito, dahil po sa cyst. Okay. Ang cyst ay isang uri po ng bukol na maaaring namuo or mamuo sa kahit na anong bahagi po ng katawan ng isang tao. Ayan. Cyst sa breast, cyst sa, cyst, di ba? Sa liver, ayan, sa ini pa ba. So, maski sa pwede siya magtubo. Kabilang na rito ang tiyan. Ito ay tila isang maliit o malaking supot na membranous tissue na karaniwang naglalaman ng likido. Ayan, hangin at iba pang mga bagay. Hindi na makadalasang cancerous at mapanganib ang cyst, subalit po, madalas na pinapayong mailalim sa operasyon o iba pang mga treatment procedure ang pasyente upang matanggal ito. Okay, halimbawa ng mga cyst, ito na nga, ovarian cyst. Yan, dun sa ovary ng isang babae, diba? Isang uri ng cyst na nakakaapekto sa mga ovaryo ng kababaihan. Siyempre sa mga babae lang ito. Ovary nga, di ba? Sa reproductive yan. Wala yan sa lalaki. Na ovary. Sa babae lang yan. So, maaaring tamaan yung ibang mga kababaihan yan, sa problema sa reproductive. Okay, then another one is sa pancreas or sa tinatawag na pancreatic pseudocyst. Pagkakaroon ng lapay
ng tila maliliit na supot na naglalaman ng likido. So, liver cyst din, di ba? Or pancreatic cyst. Pancreatic. So, pancreatic abscess. Ayan. Very common din itong abscess na ito. Isang uri po ng cyst na salapay na may nana o infeksyon. Yun. So, pancreatic abscess. Pagkakaroon ng cyst, mga nana or infeksyon sa lapay. Then, another one is peritoneal or peritoneal inclusion. Isang uri ng benign or cyst isang uri ng benign cyst sa peritoneal surface ng tiyan. Ayan, sa bahagi po ng tiyan po natin. Doon ka nagkaroon ng cyst. Okay, so yan. Tinatawag na peritoneal inclusion. Then another one, number one is cyst. Another one, cancer. Anong uri ng cancer ito? Isang uri ng cancer sa mga sanhi ng isa rin ang cancer sa mga sanhi ng bukol sa tiyan. Kumpara sa cyst, ito ay mas mapanganib sapagkat ang mga bukol sa cancer ay kumakalat at maaaring kamatay ng pasyente kung hindi matatanggal o malulunasan. So, maaaring kumalat kapag napabayaan. Yung cancer talaga, may mga iba na talagang kapag natanggal man or may kumakalat, maaaring mag-complicate or kumalat. Then, ilan sa mga uri ng cancer na maaaring magdulot ng bukol sa tiyan at then tinatawag na number one is cancer sa tiyan or stomach cancer. Number two, stomach or cancer sa malaking bituka or yung tinatawag na colon cancer. Ito, medyo complicated din ito, no? Kaya, cancer sa atay. Ayun, liver cancer. Yan, sinasabi natin. Cancer sa bato or kidney cancer. Cancer sa abdo or yung gallbladder cancer. Cancer sa matres or endometrial cancer. Uterine sarcoma. Magkakaroon ng cancer sa cell or cancer cell sa bahay bata. Ayan, uterine sarcoma. Neuroblastoma, isang uri ng cancer sa mga nerve cell, madalas naapektuhan po nito ang mga bata. Okay, so yun yung mga causes din po, pinagmumulan kung bakit nagkakaroon ng bukol sa tiyan ang isang tao. So again, sa cancer. Ano-ano yung iba't ibang uri ng cancer sa tiyan na related sa tiyan, di ba? Number one is, cancer sa tiyan or stomach cancer. Cancer sa bituka, colon cancer, liver cancer, kidney cancer, gallbladder, endometrial cancer, uterine sarcoma. Another one is neuroblastoma. So, yan yung mga related na nakaka-apekto sa tiyan. Bakit may bukol? Okay, iba pang mga karamdaman. Hindi lamang cancer ang uri ng karamdaman na maaaring magdulot ng bukol sa tiyan. Pwede rin maging sanhi ng bukol sa tiyan ang iba't ibang mga sumusunod pa. So, may mga iba pang mga causes or mga sakit kung bakit nagkaroon ng bukol, diba, sa tiyan. Number one, yan yung tinatawag na Crohn's disease. Ano yung Crohn's disease? Ang Crohn's disease po ay isang uri po ng inflammatory bowel disease na kung saan ay namamaga at naiirita ang mga bituka. Sa pagkairita ng mga bituka po, tumataas daw po kasi yung pagkakataon ng pasyente na magkaroon ng bukol sa tiyan. So, ito yung part na sa sa pagbabawas, di ba? Ayan, kapag talagang may trigger, so maaaring mag-cause ng Crohn's disease. Okay, number two is luslos. Ito para sa mga lalaki. Ang luslos o hernia ay ang paglusot ng ilang mga organ sa marupok na bahagi ng abdominal wall. Dahil dito, ang organ na lumusot ay nagdudulot po ng pag-umbok sa apektadong bahagi ng tiyan. Okay, so yan. Parang, siya, from the word luslos, di ba? Parang, tawag siya? Ayan, yung paglusot, yung nalusot na nga. Ayan, so, yan.
Madali naman siya maintindihan. Number 3 is bowel obstruction. Again, bowel obstruction. Sa kondisyong ito, ang mga bituka ay maaaring nabarahan ng matigas na dumi or foreign body o iba pang mga bagay. Maaari rin maging sanhi ng pagbaba or ng pagbabara ang pagpilipit ng mga bituka. So, meron tayong isang natulungan ito. Yung, kung tatandaan niyo po si Nanay Remy, yung natulungan is yung anak niya, si Rose. So, yun, meron ganitong kondisyon. Natulungan po yun ng Amazing Trio. Okay, yung mga nauna po, I think from 2008, mga 2012 or 2013, ayan, i-recall ko yan, kasi natulungan talaga yun ng Amazing Trio, si Ate Rose Bansagales. Sa kondisyong ito, ang mga bituka ay maaaring nabarahan ng matigas na dumi, foreign body, o iba pang mga bagay. Maaari rin maging sanhi na pagbabara ang pagpilipit ng mga bituka. Kapag hindi mailabas ang bituka ang dumi, may ipon ito sa loob at magdudulot ng bukol at pag-umbok ng tiyan. So, sa mga bituka, diba? Yung naaalala ko kasi kay Ate Rose is yung kumbaga pilipit yung bituka niya. Tapos, yun talaga tinaningan na siya ng doktor. Yan, kung maaalala nyo. Na palaging kinikwento ni Doc Joey Betito. Ayan. So, ipa-recall ko din yun kay Doc Joey. So, may natulungan po yun. Amazing Trio pa nga po yun. Wala pa yun na Mega 1 noon na tinatawag. So, ito pa yung ito na matawag. Sino kayong tumatawag na miss call? Okay. So, bowel obstruction po yun. Then, another one is abdominal aortic aneurysm. Okay, abdominal aortic aneurysm. Ang sakit na ito ay hindi normal na paglaki ng mga aorta, okay, ng aorta ay ang pinakamalaking ugat. Yan, yung pinakamalaking ugat po. Na nagdadala ng dugo sa tiyan, balakang at mga binti. Dahil dumadaan din sa tiyan ng aorta, ang paglaki ng ugat na ito ay nagdudulot po ng bukol o pag-umbok sa nasabing bahagi. Then may nabanggit pa dito, diverticulitis. Ang mga bituka ay may mga bahaging tinatawag na ito ay tila maliliit na bulsa sa loob ng mga bituka. Wow. Kapag nagkaroon ng impeksyon, ang mga supot na ito magkakaroon ng pasyente ng diverticulitis. Dahil sa pamamagitan ng diverticula, naaantala nito ang maayos na paglabas ng dumi at ang dudulot po ng pagbabara. Kapag napuno ang mga bituka, maaari itong magdulot ng bukol at pag-umbok ng tiyan. Ayan, yung nagiging sanhi. Kapag meron ka yung lumaki po or namaga yung diverticula mo dyan sa tiyan. Diba? Or tinatawag na siya diverticulitis. Litis pala. Okay? Splenomegaly. Ang splenomegaly ay paglaki po ng spleen o pali. Ang pali ay tumutulong sa pagsala ng dugo upang palakas po ang immune system. So, kapag yun nagka-problema, yan, maaari din po yan. Subalit, maaari itong lumaki kapag ito ay nagkaroon ng infeksyon o kaya naman ay may problema sa atay ang pasyente. Dahil sa paglaki ng pali, maaaring may makapangbukol sa bandang kaliwa at itaas na bahagi ng tiyan. Kaliwa dito. Diba? So, kapag yun, yung spleen ay namaga dahil sa infection, yan, maaaring pagsimula ng bukol. Hepatomegaly. Ang hepatomegaly naman, atay ang lumalaki at naaapektuhan from the word hepa. Diba? Yan, sa atay yan, hepatomegaly. Ang atay ay tumutulong sa pagtunaw ng mga taba, gamot at lason sa katawan. Siya yung sumasala, diba? Subalit, maaari itong mapinsala kung ang pasyente ay umiinom ng labis na alak o kaya naman ibang iniindang karamdaman gaya ng cancer at viral hepatitis.
Maaaring magdulot ang mga ito ng paglaki ng atay. Okay? Kaya naman posibleng may makapangbukol sa bandang kanan at itaas ang bahagi ng tiyan. Okay, so kung yung atay yung tinamaan, nagkaroon ng bukol, so yun yung tinatawag na hepatomegaly. Then, yung last natin is hydronephrosis. Hydronephrosis. Ang kondisyon naman daw na ito, namamaga ang isa o parehong bato o kidney. Okay, so may ano na din tayo, may napakinggan na din tayo nito, namaga yung kidney. So, yun ito yung tawag na hydronephrosis. Bukod dito, hindi rin makadaloy ng maayos ang ihi palabas ng katawan, kaya naman ito ay naiipon at nagdudulot po ng bukol o pag-umbok sa bandang tagiliran. Okay, so kapag narinig nyo ang term na ito, diba, ito na yung pagkukos, kumbaga, namamaga yung bato po ninyo. Isa or parehong bato, depende po yan. Kasi sabi dito, namamaga yung isa or dalawa, depende kapag nakita sa result po ninyo. Kung isa lang or dalawa yung namaga, diba? So, yun yung another cause kung bakit nagkakaroon din ng bukol ang tiyan. So, hindi lang yung particular na stomach, diba? Pwedeng mga karatig na mga organs, diba? Or iba pang mga nandito sa tiyan natin kung bakit siya nagkakaroon ng bukol. Dahil din sa pamamaga, okay? Or dahil din nga sa mga nabanggit kong causes or sakit. Mga posibleng komplikasyon, okay? So, paano na kapag napabayaan natin, hindi natin ginawa ng paraan? Okay, ano yung mga posibleng maging komplikasyon or malalang datnan natin kapag napabayaan? So, ang bukol sa tiyan ay isang nagagamot na kondisyon, okay? So, huwag mawala ng pag-asa. Balit, maaari itong magdulot ng mga mapanganib na komplikasyon sa pasyente kung ito ay isa sa walang bahala lamang. Halimbawa na lang, number 1 is pagkakaroon ng infeksyon. Ayun. So, doon, diba, may mga nabanggit tayo na pamamaga ng spleen, or pagkakaroon ng sa colon. Then, kapag talagang may mga pumutok man, ayan, at magkalat, ayan. So, maaaring maging infeksyon na po siya. Maaaring kumalat yan. Pagkakaroon ng ascites o pamumuo ng likido sa tiyan. Okay, yan yung mga komplikasyon na tayo ha. Then, yung pagkakaroon ng gastrointestinal perforation o pagkapinsala ng organ ng tiyan. Okay? Perforation. Or gastrointestinal perforation. Pagkapinsala ng organ sa tiyan. Ayan, delikado yan. Then, yung pagkakaroon ng sepsis o, diba, kapag nagkaroon tayo ng infeksyon, kapag, maaaring malason yung, dugo natin. Yun na yung sepsis. Pagkabaog, yan, nakakaano din pala yan. Pagiging hirap sa pag-ihi o pagdumi. Then, permanente yung pagkapinsala ng mga bato. So, kapag naapektuhan ng bato mo, talagang dyan na yung pagsisimulan ng malala. Kasi kapag yung liver at yung bato yung hindi na mag-function ng maayos, talagang bibihira yung nabubuhay, diba? Kasi yun yung yung source natin. So, yung lahat ng mga gumagawa ng pagsala, diba? Okay, so kapag yun nagka-problema, delikado. Permanente pagkapinsala ng atay, permanente pagkapinsala ng lapay, pagkakaroon ng rupture, aortic aneurysm, pagputok na ng aorta, yung pinakamalaking ugat natin. Aorta po yun. Pagkabara ng mga maliliit at malalaking bituka, pagiging cancerous ng mga benign na bukol, kasi yung benign, pwedeng cancerous, di ba? Ang benign kasi hindi naman siya cancerous, di ba? Pero sabi dito, pwedeng maging cancerous na yung benign kapag napabayaan na.
pagkakaroon ng matinding pagdurugo. So, yan yung mga maaaring maging datnan na natin kapag napabayaan na, 'di ba? Yung um, bukol sa tiyan. So, marami yung mga causes kung bakit nagkakaroon nga ng bukol sa tiyan. So, hanggat maaari, 'di ba, napakinggan natin kung paano din po natin siya may iiwasan. O, number 1 doon, yung tawag dyan yung huwag kayong masobrahan, diba, sa alak. Okay, at marami pang iba. So, yan, naiiwasan po yan. Pero kapag nalaman nyo na meron kayong ganun na sakit, diba, nagkaroon kayo ng ganun na problema, so, paano mo na siya masusolusyonan? So, magpa-check kayo, and kung ano man yung in-advise na, syempre, lab test kayo, so gawin po ninyo. Kapag nalaman nyo na, diba, that's the time na doon na yung solusyon. Ano yung solusyon na gagawin ninyo? So, kami solusyon na po kasi kami, di ba? So, like what I've said earlier na walang operasyon na gagawin kami kasi natural supplements po kami, di ba? So, magte-take lang tayo ng product. So, nabanggit ka din, di ba, si Ate Rose, yung natulungan. So, may term kasi doon na nakalimutan ko lang na dun nga sa ang ko lang is sa bituka niya. Yan, parang kapag kasi gano'n na pilipit na yung bituka, may mga operasyon na hindi nagiging successful. So, that's the time na kapag syempre delikado, yan, pwede nang talingan, di ba, ang isang tao. So, sa case na gano'n, tinaningan na talaga siya, di ba? Ibig sabihin, ayun, kasi inoperahan dito, siguro kung inoperahan, kaya galit si Nanay Remy noon, kasi dito inoperahan, then dito naman, meron naman na opera. Okay, so, hindi natin alam yun, kasi syempre tinitignan din ata ng doktor, di ba? So, hindi naman tayo dapat na mag-question, unless na lang, di ba, kung dapat maibigay din yung paliwanag din syempre hindi lang sa pasyente, kundi doon sa family. Okay, so that's the time na parang tinaningan na siya. Then binilat lang ni Nanay Remy kasi magkakilala na si Nanay Remy and then si Doc Joey noon. Okay, so tumawag si Nanay Remy kay Doc Joey kung ano daw ang gagawin. Actually, umiiyak na yon. So, yun. Sinabihan lang ni Doc na mag-pray, subukan yung products. So, pinilit lang kasi Amazing Trio pa lang noon, kaya wala at 2019, kaya hindi pa siya 2019, hindi po yun. So, mga naunang taon po yun. Yun yung phenomenal din na nangyari na natulungan ng Amazing Trio. Kasi wala talagang makakapagpaliwanag. Kasi tinalingan na very complicated talaga yung naging problema noon. Talagang hindi mo maiisip kung bakit, o paano. So, natulungan po siya. Okay? So, I think sa Aquinas ata inoperahan. Dito lang sa Bicol po yun. Okay. So, yun. Hopefully, natin si Nanay Remy. Medyo matagal na din, na taga-Sorsogon si Nanay at wala na din akong balita. So, I hope she's okay. Ayan, wala na din akong contact. Since I think 2019. Kasi si Nanay Remy talagang pumupunta sa office. Ayun. So, hopefully natin siya. Ma-reach out na naman natin siya. Okay. Sana nakikinagin si Nanay Remy, diba? Okay. Yan lamang, diba? So, paano na makakatulong ngayong Amazing Products? So, magte-take lang tayo ng products, kung ganyan mga problema, bukol sa tiyan, at kung nalaman na natin kung ano yung particular na naging sanhi, kung bakit may bukol sa tiyan. So, di ba, napakaraming mga sanhi po yun. So, kapag alam na natin, so that's the time, di ba, na magbibigay na si Doc Joey ng mga advices at pamamaraan po ninyo. Hindi lang kayo magte-take ng products, kundi may mga gagawin pa kayo. Ano ba yung mga gagawin natin aside sa pagte-take ng products, okay? Kasi kung nagte-take kayo ng products pero may mga contradicting actions din po kayo, talagang hindi yan makakatulong sa inyo. Okay? So, like for example, mag-take kayo ng products, then dapat yung pagkain po ninyo, wala nang maaalat, wala nang mga
wala nang mga ano yan, wala nang ano yan, tawag dyan, mga mamantika, mga instant foods, diba? So, yun yung mga dapat nyo nang iwasan. Okay, so yan. Alright, so mga magpapakonsulta po, yan, sarado tayo doon ha. Sarado tayo doon sa office, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral. Dito po kasi sa side ng Mabel Fashion, yung mga gangs, diba? May maliit na eskinita or poste doon sa katahawan niya. So, doon po kami papasok. Okay, doon po kami papasok. Then, yun na. Office na po yun. Sa likod lang ng Mabel Fashion. Pwede naman kayo magtanong doon sa kay Madam Mabel, o kaya doon sa mga staff ni Mama Bell. Ayun, pwede kayo magtanong at tuturo naman po kayo yan. O kaya naman doon sa kabila, or sa katabi, I mean, which is yung Angelis Cakes. Yan yung mga pagawaan din po ng mga cakes. Pwede kayo mag-order o makabili ng mga cakes. Kasi mga, ano yan, may mga designs, diba? Mga theme cakes, personalized cakes, cupcakes, at marami pang iba. Yan, dyan po kayo avail. Very maganda yung ano nila. Okay. So, ayan. So, may mga iba pang mga concerns. So, may mga concerns pang natutulungan ng product. So, napakarami, ano. Vince Hearts, kidney, ayan, may mga nagtitake tayo ngayon sa kidney. At yung isa nga, may naka-catheter pa, ano. So, hopefully, mga, ano lang, ilang weeks lang, sana maalis na yung catheter niya. Meron nga tayong, ano, diba, kung ma-recall nyo dito sa previous live streamings, may natulungan po tayo dyan na naalis talaga yung catheter as long as na papatuloy kasi. May mga natutulungan na bigla na lang inaalis. Okay, so wag ganon. Okay, pwede kayong mag-take ng products at least once a day na lang kasi for recovery yan na from 3 times kayo nag-take, tapos gagawin ninyong ano na lang, or yung iba nga, talagang totally inaalis kasi natulungan na sila, gumaling na sila. Sino kaya yun? May ito yung kwento ko sa inyo. Si Miss Arlene nagkwento sa akin. Yung patient nila from Sorsogon, okay, yun, ito talaga yung mga tao talaga na ibang klase din. Diba? So, i-share na lang natin ito para sa inyo, diba? Okay. So, yung kasi yung bata, dahil sa sobrang dami talaga ng gamot, at actually, siguro, milyon yung almost a million. Okay. 700,000 yung nagasto sa hospital. Okay. Then, talagang yung parents, okay, yung parents yung nagsabi na natulungan talaga ng products. Kasi Mega 1 and Mega Choco yung pinatake sa bata. Then, doon, nung karoon sila ng, tatawag dyan yung, nag-analyze sila, nagamit yung quantum, diba? Then, nakausap ni Doc Joey yung magulang, magpapatake pa lang ng products natin. Kasi nagkakatrauma na, di ba, yung bata. Kasi sarami ba naman ang tinutusok sa kanya, talagang bata yan, magkakatrauma talaga yan. Matutrauma talaga, I mean. Yun, so magpapatake pa lang, nagsisigaw-sigaw na daw. Okay, syempre kasi bata, akala niya, kapag syempre may doktor, yan, tuturukan. So, yun yung naging sitwasyon doon. So, yun nga, after I think mga ilang week or 1 week lang, nagkwento sa akin si Miss Arlene na okay na daw kasi kachat niya yung mother, Pero, the time na tulungan, ito yung mas nakakatawa kasi time na natulungan daw, bakit kaya ganun, Natulungan na yung products, natulungan pala ng products, tapos, hininto na daw kasi magaling na. Okay naman sa part na, yes, natulungan na ng products. Okay. Pero nung finalo up, I think, para makapag-take naman ng products, okay. Kasi, nagkaroon ng feedback yung parents, yung mother, na talagang, natulungan ng products. Kasi may mga na-compare sila, may mga na-compare, I think, ng noon, kumbaga yung before and after, diba? So, ganun yun actually.
So, nung time na, parang gumaling na, then mga parang days and months, I mean weeks itong nag-take ng products. Then, nag-follow up si Miss Arlene. Natulungan talaga. I think napakinggan nyo na ito kay Miss Arlene. So, natulungan na. Pero nung time na siguro ko nasa worth, ilan ba yun? Kakaunti lang yung yung worth of products. Tapos, ayaw na, namamahalan na. Do you get my point? Kumbaga, sa sa ospital talagang makakalabas tayo ng pera. Wala tayong pera, makakalabas talaga tayo ng pera. Pero kapag mga ganito na syempre natulungan na kayo ng products, 'di ba? Tapos kakaunti lang, actually kakaunti lang 'yon. Kakaunti lang yung i-avail na lang, 'di ba? Kasi para makapagpatuloy yung bata. Tapos doon na doon na siya, yung I think yung mother, yung parang nabibigatan na. Sabi ko, nung nakwentuhan mo sa'yo, gano'n naman talaga, may mga ibang tao gano'n. Kapag natulungan mo na, di ba? Parang the second time na, yun, eto, kasi para sa anak mo yan, di ba? So doon wala tayong magagawa. Pero, eto yung advice natin. Kapag nga, di ba, natulungan na kayo ng products, pwedeng gawin nyo na lang, ibabad nyo na lang yung dose, di ba? Ang importante doon, nakakapag-intake pa rin kayo, di ba? Para for recovery po yun. Okay, so kapag totally okay na kayo, so once a day, that's, that's good pa rin. Kesa naman sa, di ba, kapag nagka-problema na naman kayo, yan, babalik na naman kayo. Anong pipiliin nyo? Yung magtatay kayo at least once a day, di ba? For protection, for prevention pa rin. Kesa naman sa, babalik kayo kasi may problema na naman kayo. Okay, so yun yung marami yan mga kwentong gano'n. Tinitigal yung products, kumbaga yung sudden na pagpigil. Okay, so sana sa mga magte-take ng products natin, di ba? Pinapayo natin na from, for example, 3 times kayo, gawin yung twice a day. I-maintain nyo siya for, several weeks. So then, kapag talagang okay na, so once a day na lang yan. Ganun yung, dapat. Okay. So, yun lang. Makakasama nyo naman ako 5:30 to 6:30 tomorrow. Diba? Monday to, po yan, Saturday. Every Sunday. Yan, 9:30 to 10:30. Then 10:30 to 11 will be our amazing testimonials. So, hopefully, may natutunan naman kayo for this morning. At yun, for prevention din, para makaiwas tayo sa particular na problemang ganon. Then, ito din, kapag may mga nararamdaman kayong mga sintomas, so, huwag kayong magdalawang isip na magpa-check din sa doktor ninyo, o kaya magpa-lab test. Then, kapag alam nyo na yung problema, so, kayo na yung mag-decide kung ano yung mga gagawin yung solusyon. So, dito, sa amin, solusyon na yung ginagawa po namin, di ba? Kasi magte-take lang kayo. Didisiplinahin nyo din yung sarili ninyo, di ba? Kasi ano yung klaseng disiplina? Disiplina na hindi ako iinom, hindi ako maninigarilyo, hindi ako kakain ng napakaraming mga rice, di ba? Kung mahilig kayo sa sobrang rice, lalo na kapag gabi. Then, yung mga instant foods and so on, makakasama sa inyo. Then, yung mga alat. Yan. Depende kasi may mga yan. So, yun. Tamang disiplina lang yan. So, maraming salamat, happy Sunday. Enjoy your day for the rest of today. So, tomorrow naman. Again, ito yung contact numbers ni Doc Joey sa 0998-975-8121 and sa Globe naman 0917-853-8933. Thank you everyone. And sa mga nakikinig sa Radyo DCGB, sa DCGB News Online, good morning sa inyo. Thank you. Sa ngalan po ng ating CEO na si Dr. Joey Batito and our Vice President, Ma'am Ann Batito Pranzana. My name is Ms. Tralay. Thank you everyone. Happy Sunday. This has been Serbisyong Natural, Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan.